Ang pakiusap ko lang sa inyo ay maging mahanda at maging maingat. Kasi yung sa vision ko ay napaka-disturbing talaga ng pangyayari. Nandoon yung mga taong ilan namatay kasi biglaan talaga ito. Hello po mga ka-PTV, malagayang pabalik po sa ating channel at magandang araw po sa inyong lahat. Sa video na ito ay tatalakayin natin ang panibagong sakit na kakalat sa taong 2022 ayon sa vision ni Madam Rudy Baldwin. Pero bago po yan, kung ikaw ay bago lamang sa ating channel ay pakaclick like, subscribe and hit the notification bell para po maging updated po tayo sa mga panibagong uploads natin. At nais ko lamang sabihin sa inyo na hindi po ako si Madam Rudy Baldwin. At ang susunod ninyong papakinggan ay magyayari pa lamang bawang panggabay at walang halong pananakot. Ayon kay Madam, ay sa taong 2022 ay magkakaroon ng isang sakit. Itong sakit na ito ay hindi related sa kinakaharap nating pandemya ngayon na COVID-19. Ang sakit na ito ay galing sa hangin at ang kadalasan sa mga masasawi ay yung may mga sakit sa puso at bigla-bigla na lang silang aatakihin nito. Ang mangyayari daw kasi ay kapag nalanghap mo na ang sakit na ito na galing sa hangin ay makakapasok na ito sa katawan mo at aatakihin ito ang loob ng inyong katawan. Probably, ang ibig sabihin ni Madam dito ay aatakihin niya ang mga internal organs ng isang tao. At ang magiging epekto nito ay mamumula ang mata, mahihirapan kang huminga, magsusuka ka ng dugo. At yung iba ay hindi makakagalaw na parabang naparalitiko ka na. At kung ikaw naman ay may dinaranas sa sakit sa puso, ayon kay Madam, napakalaki ng chance na ikaw ay matutuluyan na. Dagdag pa ni Madam, kapag ang panibagong sakit na ito at ang COVID-19 ay sabay papasok sa katawan mo, mamamatay ka talaga. Kahit na may bakuna ka na. Wala kang ligtas, lalong-lalo na kapag ikaw ay may dinaranas na sakit kagaya ng sakit sa puso. Kapag itong dalawang sakit na ito ay sabay na papasok sa inyo, matutuluyan ka daw talaga. Kahit na, uulitin po namin, ikaw ay bakunado na. At isa pa sa mga simptomas ng sakit na ito ay ang pagpuputukan ng mga balat, lalong-lalo na daw sa may bandang daliri. Kaya pinapag-ingat ni Madam ang lahat ng mga tao sa taong ito. Kasi napakadelikado ito at nakakabahala. At doon po nagtatapos ang ating video. Nais ko lang magpasalamat sa inyo sa kunting minutong nilaan mo sa video na ito. At huwag po natin kalimutan na magdasal sa Diyos at tawagin siya sa bawat oras ng buhay natin. Walang imposible kung tayo ay tumawag sa Kanya kahit pa sa bigat ng ating mga dinadala. Magtiwala lamang tayo sa Kanya. Mahal niya po tayo. God bless po and stay safe po. Maraming salamat po sa inyong lahat.